Uy, igat na naman mga kanter. Nice. Oh, what's up guys? Magpandaw kami ngayon ng kawil. Sama si Kanter Francis. Kanter Brian guys. Yung kawil pala natin, yung kahapon pa. So, ito siguro mga isang araw na. Kung gusto nyo mapanood yung catch and cook doon mga ka-hunter, balikan nyo yung latest na upload mga hunter. Yung susunod nito. Stay tuned. Yung baba nito pala mga hunter. So bali ito mga hunter, catch and cook pa rin kasi linuto namin kagabi. Ibang pandaw lang ngayon yung umaga mga hunter. Iga. Ha? Dala. Oo daw ka hunter. Oh, igat. Igat, oy. Igat mga hunter. Awan. Awan. Oh. Ha? Ano to? Dito pala yung pain nila. Uy. May nakuha daw dun mga kanter. Si Kanter Francis. Malaki. Si Dalok. May igat na isa mga hunter. Sa Mikatan? Yung sa Mikatan. Ayun o. Igat mga ka-hunter o. Oy! Nice. Lagi-lagi pa ka ito. Palpalo. Ha? Ha? Makalap ng tuubong dito. Dalawa na mga ka-hunter. Meron pa doon na malaki oh. Oy! Wala nang buhay kasi kagabi pa. Ito na lamatin? Oo. Na, last ha? Buha mga ka-hunter oh. Igat na naman oh. Bangki lang. Andiyan na hangat dito bi. Bangki lang mga ka-hunter. Igat. Suhuy. Uy, igat na naman mga ka-hunter. Nice. 3 beses ng pandaw nito, 3 beses lang nanguha. Serte ng andyan na pakat ah. Ano tara pa, nakawil. Ha? Maya nya. Ngalaman dira bidatan. Uy. Iga mo lang. Tapi ka nakalami di dakkel sa. Ha? Magnatatoy? Nga gawid?
Medyo ang kumig gananin eh. Oh, Yung sumbunte ko na eh. subyente. May nakuha na naman daw dito mga kanter. Ayun na. Ayun oh. Bangkilongers. Nga? Nanguha na naman mga kanter. Bangkilong. Igat. Uy. Laki-laki pa oh. Dami-dami na to mga kanter. Oh. Dami-dami din yung pain namin eh. Yung kawil namin. Wala pa sa kalahati. Uy. Oy, di ba? Solid igat. Igat mga kanter. Kahapon tsaka kagabi dalag naman yung marami. Ngayon, gat-i naman, gat-i. Ano? Sinagalan niya dito. Ti, oin. Nagpapaspas na pagilad doma. Ayan. Dalag mga kanter, dalag. May nakuha ring dalag ngayon. Ayan siya oh. Dalag oh, dalag, dalag. Uy. Uy. Hehehe. Dalag mga kanter. Ole. Nice, dalag. Uy. Uy. Lumalaban pa mga kanter. Ay, tinaga na kan. May kilang. Ha? Kirsang. Dalag, dalag. Dito lang yan sa may palayan mga kanter oh. Dito din kami nag-itak-itak kagabi. May 3 kaming nakuha. Natokpol na. Dalagers mga kanter. Uy. Hoy, gustong makawala. Gustong makawala ang ating dalag na nag-iisa. Madadagdagan ka mamaya. Huwag kang maglala. Huwag kang magalala. Madami-dami na mga kanter oh. 1, 2, 3, 4, 5 5 na igat, isang dalag. Ha. Nice. Opal tayo. Tani. Diba? Yung Maanin na. Ah. Ini kepakat dito nih. Nangalan sapik dia nih. No. Hah? Nala ini. Taray dah. Ah? Oh. Bulong dakkel. Hanya talaki buntai ko matol. Ha? Talaki buntai ko. Apa? Sama. Ha? Nagatul ata. Ah, terlele. Nalambo dito. Tulamos na. Ya.
Yun. Da. Gini ko sa atin di ba nilito na na eh. Mawawaway. Nagdakkel di banyas di rabit toy. Toy. May nakuha na naman doon mga kanter. Bone checkers. Malit na dalag. Di namin pwedeng pakawalan mga kanter kasi deads na. Yan, deads na. Oh. Deads na mga kanter. Ay nako. Ay nako, deads na. Oy. Oy. Kakarami na ah. Ito na yung total na nakuha namin mga kanter. Bali, ha? Ha? Uuwi na kami mga kanter. Ito lang yung nakuha namin ngayong umaga. Madami-rami rin mga kanter. Ayan mga kanter, inaayos na ni Francis yung ating kawil. Nanta. Para gagamitin din namin next time mga kanter. Natan. Salamat po sa panonood. God bless po. Please, sa pakarib. Tignan nyo yung daanan namin mga hunter. Oh. Kakatapos kasi ng bagyo mga hunter. Kaya ayan oh, ito yung dinadaanan namin oh. Ang laki ng tubig oh. Oh. Yaman. Ma. Ha? Ay, ano tagtag. Ha? Okay ya? Wala na yung kanya. Gusto ka? Ha? Bato kami nga dadaktor nga pagkaktan ni. Kapit-kapit lang.